Let's go to Mahayhay Falls. Makikitrending muna tayo sa TikTok. Welcome to Mahayhay. Mahayhay at Taytay ay isa lang. Ayan ang aming mga kasama niya sa work. Malayo din pala ang lalakarin pagbaba mo ng Mahayhay bago ka makarating ng falls. Ay, salamat, nakarating din kami. Daming tao. Hello din. Hoy, sweet naman ang aking boyfriend. At nandito na kami. Ayan na nga itsura ng Mahayhay Falls. Ay, grabe, ang lamig ng tubig. Ang linaw din. Ano yan, ha? Nasa jacuzzi ka. May spa na rin pala dito, libre na. Daming ang tao. Ang lamig, tara, kape muna tayo. Yan, nabot nga kami ng hapon. Pauwi na tayo. Bye!